Daming module na naman ito, guys. Tapos na tayo. Nakuha na natin. Nasaan na ba? Nakuha na lahat. Ayan. Okay na. Ilang estudyante yan? 1, 2, 3, 4. 5 lahat na estudyante. Tayo lagi ang nakuha. Diba? Ang sipag ko. Ako lang siguro yung may time. Busy kasi lahat ng nanay. Yung iba wala. So, ako lang talaga. Diba? Para sa kanila. Taran! Nakatapos din tayo ng laba, guys. Kaya hindi na ako napag-vlog dahil dire-diretso yung laba natin. Wala na namang laman ng basket. Amazing. Ito na lang. Last na to. Isasampay na to. And ito, basahan na yan. Winawashing ko rin yung mga basahan pang huling ikot. Sobrang dumi, oh. Last na. Yay! Tapos na laba. And then, ang aming baby, didede na sa mama. Kumain yan ng lugaw kanina. Sinama namin. Pumunta kami Mampulo. Bumili kami ng pako. Tapos, nakatulog siya sa motor. Ganun siya. Pagkasakay ng motor, nakakatulog siya. Agad tuwan-tawa sa biyahe. Yan yung lugaw. Ngayon niya lang nakain. Kanina pa yun, actually, ng umaga. Anong oras na ngayon, oh? 11 o'clock na. Magluluto tayo ng ulam. Oo, tinulang. Manok. Manok. Para may sabaw. Ang daldal niya na. Gusto niya na magsalita. Hindi pa naman makapagsalita. Sabi mo, Mama. Mama. Ma'am. Bilang ka na lang. Bulaga na lang. Bulaga sa guys. Bulaga. Ay. Bulaga. Bulaga. Kung ano-ano nakikita niya. Turo na ng turo. Oh. Turo na kung ano-ano. Kumuha kayo ng ng papaya. Gigibuha tayo ng tinola. Dali. Kahit 3. 3 peraso lang. Para may sabaw ang ating bebe. Doon kayo Manay Nini. 3 lang. Ay, hindi ko pa pala nare-report yun. Yung dito sa nangyari sa amin na naman. Wala naman sa amin ako. Pero i-report din natin para ma-alert sila na bakit may ganito sa aming barangay. And sa amin na, tawag dito? Sa amin mismo na pabalik-balik. Bakit ganun? So, para ma-alert sila and yung mga tanod mag-ronda na naman. Kasi parang hindi na yata nagro-ronda ngayon ng gabi yung mga tanod. So, babalik na ulit sila sa pagro-ronda. Dapat mga alas 12 hanggang alas 2 nagro-ronda sila. Para matakot-takot. And, shoutout ko yung sa street light. Hindi pa rin guys na ilalagay yung street light. So, madilim pa rin sa kalsada. Sana mailagay na yung street light para kahit papaano matakot-takot yung mga magnanakaw ba dito sa barangay namin. Ang dilim kasi sa kalsada. Ako lang ba yung nababanguhan dito sa paggigisa ng sibuyas, bawang, luya. May luya na yan. Pinagsabay-sabay ko na. Sabi nila, unahin daw yung bawang o yung sibuyas. Pero pag ako ang nagigisa, sabay-sabay. Ang bango. Gusto ko ito medyo brown-brown na. Tapos lalagay mo yung manok. Tapos tatakipan mo. Hahayaan mo sila na mag-incorporate. Wow, English. Lagyan natin yung chicken maya-maya. Sarap ng amoy. Sarap ng ulam natin. Sa Ella makakakain din dahil may sabaw to. No? Kain. Mamaya pa. Yung may sandok naman kayo pero mas gusto mong gamitin yung kutsara. Kayo din ba? O ako lang? Ako lang ba ganito? Alam ko may gumagamit din ng kutsara dyan sa pagigisa. Ayaw nyo rin ng sandok. Pagkauntian lang naman kasi mas magandang gamitin. Ewan ko, mas feel ko pag kutsara. Yummers na, nagmamantika na. Mamaya lalagyan natin ng tubig and then yung papaya. Luto na. And this time, hindi ko na nakalimutan yung malunggay. Nung nagsasampay ako kanina, nakita ko yung malunggay. So, ayun, naalala ko. Luto na nga actually siya. Pinahabol ko lang yan. Hindi ko na nga natanggal yung mga tangkay-tangkay ba na Tinanggal ko lang siya dito. Kasi hindi ko na natanggal yung maliliit. Iyaan mo na. Maluluto na lang yan dyan. Patayin na natin. It's done. Let's eat, guys. Tinolang manok with malunggay and papaya. Tara, let's eat. Tapos lang namin, guys, ng lunch. And, ano ba naman itong kilikili na ito? Sumisilip. Tapos na namin mag-lunch and gagawa na tayo ulit ng ating paninda. Nakagawa na ako ng sauce. Pinapalamig ko na lang. Transfer natin sa mga lagayan. And then, gagawa lang ako ng turon. Ginagawa ko na siya dito sa baba. And then, pag akyat namin, para ipiprito na lang. Wala na ako masyadong aasikasuhin. Mamaya, magtuturo pa ako ng module kay Jillian. Kaya, kailangan ko na itong gawin lahat ngayon. Buti na lang si Ella. Binabantayan ni Jillian ngayon. So, makakagawa ako. Saglit lang yung kanyang tulog. Ang aga-aga pa nun magising kaninang umaga ha. Pero wala, hindi siya natutulog maigi. So, gawa na ulit tayo. Para matapos na ulit yan. Natapos na tayo guys sa ating ginagawa. Maliligo naman ako. It's
Ano ba yan? 3 p.m. na! Oh my God! Alas 3 na ng hapon. Hindi pa ako nakakaligo. May gagawin pa tayo. Prito tayo ng merienda. Wala, hindi ko alam na ganun kabilis ang oras. Bakit ganun? At alam nyo guys, bago ako maligo, may kikwento na naman ako sa inyo. May nawala na naman ng cellphone dito. Diyan, sa kabilang kainan. May pumasok daw na 2 lalaki na mababa din. Diba yung bintana namin mababa din. So mababang tao lang din yung sumisilip sa amin. And then, yung sa kanila, may 2 daw na pumasok na nakamotor na mababa din. Nakikain niya, kumain yata. Tapos magsi-CR daw, makiki-CR. Eh di yun, pina-CR nila. Tapos nawala yung cellphone. Nandun lang daw yung sa may labas ng CR, yung cellphone na yun. So, ibig sabihin, may mga dayo siguro na nagnanakaw dito. Talaga. Feeling nila, ang yaman ng barangay namin. So, dapat mag-action na yung barangay. Ayusin nyo, ayusin nyo. Sunod-sunod na ang pagnanakaw dito, ah. Aba, nakakatakot na. Ano ba yan? Sarili mong bansa, matatakot ka. Ano nangyari sa atin? Hindi ako nakainom ng ganito kagabi. Kaya ininom ko ngayon. So, ayun. Hindi na ako nagtutubig. Ano ba yan? Nakakatakot talaga. Grabe. Wala ka ng peace of mind dito sa gabi. Anong gagawin natin? Bakit ganito na Pilipinas? Ano nangyayari sa Pilipinas? Ay, nako. Ito yung bintana, guys, na sinisilipan nila. So, ginawa ni Papa. Naglagay kami ng ilaw dito. Ayan. So, may ilaw maliwanag na yung likod natin. Grabe naman kung sisili pa rin siya dyan. Kitang-kita na siya. And, abot na abot kasi to yung bintana dito. Tingnan nyo. Oh. Diba? Ang baba niya. Ano kayong remedyo dyan? Hindi naman makakapasok ang ulo dyan. Hindi makakapasok kamay. Oo. Ayan na. Ano kayong remedyo natin? Ang baba, no? Sobrang baba ng bintana namin. Kaya marami ang marami ang natutuksong sumilip. At magnakaw. Yan, no? Ang baba lang. Kapantay lang ng ano natin. Ang baba. Tapos dito, hindi naman nila maapakan. Walang mga footprints dyan kasi may halaman. So, dito din sa kabila, walang halaman. Kaya naapakan nila dyan. Hapon na naman, natutulog muna itong batang to. Tingnan mo, antok na siya. Kanina pa yan naglalaro eh. Ang ganda na ng mga halaman ko dito sa harapan. Buhay na sila. Yan. Tinransfer ko yung mga snake plant dito. May mga baby na rin. Pati itong halaman na to, ito. Yan. Yan, yung halaman na ganyan. Maganda yung pagka makapal na, katulad nung nandun sa kabila. Maganda siya, kumapal na. Tapos yung mga halaman natin dyan. Ang ganda na dito, sa harapan. Lalo na pag kumapal yung mga, may mga baby na yan, oh. Tingnan nyo to. Dahon lang tinanim ko, may mga baby na siyang tumutubo. 3 na. Dapat para laging basa, para hindi aanuhin ng manok. Lagi kasing problema namin dyan, natatanggal yung tanim gawa ng manok. Pero ngayon hindi na, gawa ng lagi ko ng dinidiligan everyday, umaga, tsaka hapon. Dapat laging basa. Sa dami ng manok na to, oh. Gusto nila lagi nandyan sa halaman. Yung pinapakainan nila ate. Gusto yun ni Bebe. Nagpapakain din niya ng chicken. Pag kumakain siya ng biskwit, tinatapon niya tsaka tinapay. Kasi alam niyang kakainin ng mga manok. Dahil manok, Bebe, oh. Hinahabol naman ng aso. Rara, ipasok mo muna yan. Di makakain yung mga manok. Na pala kami. Hindi na ako nakapag-vlog kayo na. Sa taas, ang daming bumili kanina. Ay, naku, hindi na ako nakapag-vlog. Tapos, antok na sa bahay. Tapos, nagising. Ayan, dumidede naman siya ngayon. Kain na tayo ng dinner. And, ay, sobrang pagod. Sobrang pagod ngayong araw. Kami naman, naglaba ako. Ayan, magtitiklop pa nga ako. Ang dami ko pang tiklopin. Bukas ko na yung gagawin. Hindi na carry. Ayan, o. Ayun, iba nandun sa loob. So, kakain na tayo. Ang ulam namin yung pirang tinola. Tapos, nagprito si Papa ng siomay. Pandagdag ulam, siomay. At saka, yung tinola. Marami pa naman yun. Marami ako niluto kanina. Hindi namin naubos. Dahil may ulam pa kami na iba kanina. Na isa. Kaya yun. May lechong kawali. Kali sa kainan. Marami ko pamilya sa agilan yan, magmarianda na na mga patas. Marami ko pamilya, hindi pa rin ko pamilya, nagluto ni ka.
Hindi nila alam na binibidyo ko sila. Ang ginagawa nyo? Ang ginagawa nyo? Yan, ganyan. Hindi yung naririnig ko na lagi kayong nag-aaway. Yan. Para kayong mga aso't pusa palagi. Kung pag ganyan, na lagi kayong magkabati, di maganda. May peace of mind si mama. Lagi kayong nag-aaway. Pag maghuhugas yan, lagi araw-araw yan. Pero ngayon, tingnan mo, magkabati yan dalawa. Ano kayong nakain ng mga to? Lagi yan mag-aaway eh. Ayun yung ating ganap today. And ano pa nga bang gagawin natin sa ating bintana? Ano bang maganda doon? Para maging safety. Tara na, punta na lang tayo ng Mars. Punta tayo ng Mars. Ayoko na dito sa Earth. Huwag na tayo dito sa Pilipinas. No? Ano ba yan? Napakabulok. Ano ba yan? Talaga ang mga tao. Sa pandemic yan. Kaya sige, i-lockdown nyo pa ng i-lockdown. Puro lockdown na lang. Lagi na lang lockdown. Kaya ayan, yung mga tao, mga nakakaisip na ng mga krimen, ng mga kung ano-ano para magkapera. Ay, nakakainis. Pero wala naman tayong gagawa dyan dahil baka mga nangangailangan talaga sila. Sana lang sa pangangailangan talaga, hindi sa masama nagagamit yung pera. Like, pag-iinom lang or pag-a-addict. Ganyan, masamang gawain, di ba? Pero kung kailangan nyo talaga yan, sige, pagbibigyan ka namin. So, ayun na yung vlog pala natin, guys. Hindi ko na pahabain at baka mainis na sa akin yung kung sino man yan. So, ayun na yung vlog. Thank you so much for watching. Tulog na si Ila. Maaga na tulog. Ano pa lang ngayon? Mag-8 o'clock pa lang. Ang aga-aga niya matulog. So, ibig sabihin yan, alas 2 pa lang gising na siya. Alas 2 ng umaga gising na. Puyatan na naman kami. So, yun na yung vlog. Thanks so much for watching. Huwag ka talaga subscribe. Pa-like naman and subscribe. Salamat.